Basag ni pare. O pare yan. Uyo, basag ka. Pati lang sa may kaw-kaw. Tao ko lang. Basag ka. Basag ka lang. Basag ko ta ka, mapaiba ko ka. Imang ugo. Ano. Mapaiba ko ka ako. Say man. Duwa mo lang sa maraman. Mapaiba ko. Pwede pa din. Pero nailin ko to nagdudok-dok. Dudok-dok. Iyo. Pwede magpaiba? Iyo. Paiba. Sila, ano pa din? Pare, anong problema sa anong may tuyok si Tengo? Duman mo na sa namaraman pa din. Masakit man itaram sa mo. Masubog mo. Duman na sa. Hindi nga pare. Ang buhay ini, masakit talaga pag sulo-sulo. Pag nagkukurang naman ng nag-aasikaso. Sa kuya mga akit, binianan ako. Takon niya ako tasinda. Iyon ako tak madok-dok ni pambulong ko. Kompleto na kan sa kong hilang. May hika, rayuma, arthritis. Tengo! Maray na hapon po. Maray na ako man. Tengo lang po sa'yo mo naghanap. May tuyok po na sa'yo. Saya. Hindi. Namulat po. Maunoy! Na nagdudok-dok ako kan sa kuyang pambulong, tagragan sa kuyang amo. O ano sa tuya, ano noy? Gilid ka muna ning sa kuyang anong gamit? Dagos na. Tanay pa ko na kapag nagpitik niyo. Okay lang po yan. Oh, Ay, isa'y ang damulag dyan. iyo po ni Tay. mapabulong Iyo, kayo Tay. po. Sa Tigwar ka. Tigwara. Dahil pay. Nasusupog kaya ako pay. O ano ang sa'yo mo? Ibulong ko na sa mo pay. O sige, ano an? Mapaturi ko ta ako. Patore. Iyo. Patore ka mo. Mapaturi ako pay. Ano na ang inamasinuba ka daw no? Yan. Di ba? Padi? May pamilya ka na, no? May pamilya ka na. Naghahanap pa sa ng pamilya pay. Eh, maranganit na, magkapang pamilya. Na kung may pamilya ka na, baka si Bugso pa. Pay kaya. Mapaturi ako sa imo. O, seryoso ka. Seryoso ako pay. Ako na kula ako sa pagtore. Papiraman ako pay. Ang 30. Di ko lang aram kung nakakahig. Makatakot pa lang sa imo pay. Padi, patakot pa na kayo. Murag yan pa di, veterano na yan. Padi, diskumpiyado na ako kay Mang Ingaw. Bad, Murag yan, alay na para bulong. bad putulo ng Dahil yan, ako bala. hilinga daw. Garubagang kapay. Ano pa di garubagang kapay? Makatakot man pa di. Ay, diyan ka nagpaturi kaysa man. Ano, mapatore Hindi ka maturi. Ano talat mo na pay? At maisip-isip muna ako. Takot ako sa imo pay. Bueno, Kung talagang... kung
talagang desidido magpaturi, ilang kung ano sa akong mga gamit. Sige, sige na pa, tabi. Takot talaga ako pa di. Takot ako pa. So mga panturi mo. Pero matarong baga pa. Hindi pa di. Garong pwede pa ini. Hindi pa di. Dahil talaga kaya pa di. Igwa ka ng tarang balubado. Igwa na pa. Igwa na ako. Bay. Balubado. Ibay. Pero kadakula ko kayong pa di. Gira. Nakula na kaya ako musik ko pa di. One eternity later. Dini, grabe ka niya ang tinuri na dahil lamang nagkulag sa blay. Sigurado ini, magugustuhan ini ng kuya. Totoo yun. Duwag igibuhong ko ta. Kung magsalto sa saro, digdi sa saro. Okay na. Okay. Ano? Ready na ka mong duwa? Takot talaga ako pa di. Pero makatakot ba gani? Kaya siguro para turi ni pa di si Mang Ingo. Kasi talagang totoo yan sa inyong duwa. Ako pa ako. Ito pa. Dahil palama ko suminablay. Inda sa nangon yan. Takot ako pa di. Dalag di. Pero dakula pa yung ano mo pa, panlaag. Nakula ako kaya pa iso ano mo pa di. Ay, boray. Pero no'y nakatong-ak kaning lapa. Diamond bay. Ang parang noy. O dyan, Nakula ako na su. Ano ba kaya? hindi ko ta. Gading. Padi. Takot talaga ako pa di. Sige pa di. Urag yan. Dayo. Bitiran ng parabulong yan. Para turi. Bay. Ako. Aling wala di. Bakit siguro ayop na pa di. Kaputi na yung kaibada mo. Panig na yan. Tungawin na kit. Pudi na pa di. O, lumasan na. Ay, buray ni Ranjak. Paguna ko lamang dakula. Hindi ka sagdi. O, di saro. Padi. Salit pa yung pa di. O, yun yan. Padi pag naturian, nadakula yan padi. Kaya pupunta na. Ay, sono ko dyan. O, nawala pa. Udi. Ano? Disidiw ka talaga. Iyo pa ay. Sino ka? Pari. Sino ka pari? Iyo. Garang-garang sa imong bitis. Baka madismayo ka. Ay pa ay. Okay. Oh no! Dahil pa! Dahil pa! Tres! Ay, nasa ka! Sigaw na ako na sigaw. Pag-ulang ko baka sa ibo, seryoso ka na. Yan. Oh. Sabi ko, piyo mo kong pinalamag-lamag. O kagatanan niyo. Woo! Pampasali mo. Pag-una ko baga, seryoso ka. O ngunyan, idadagos na ini. Pugulin na, baka dumulag na naman. Pugulin na. O, yan na. Okay. Ano? Dos. Bahala kang aki ka. Ikang may kong kasasakban sa inilusuran mo. Di ka magugustuhan. Dulag! Buset!
Mga di mongkog na yan. Inabalan sa kong trabaho at agraben sa kong hika. Ay, buray ni kurlog sa kong tunay. Ay, mapaturi. Hindi mo pala mapaturi. Ay, buray. Inang pinakamatinding tutor. Nagdudumag. Ay, buray. Nagtataragas pa din sa kong bitis. Ay, buray ka. Tayo bang palang ka, desidido magpaturi. Nagpapanapatuturi, gurang na makunato na pati ito. Di na to kaya kan sa kuyang tabak. Ikaw, Ah, ay ko na nadakop. Kas kaso magdulag. ay pabayain ang hamag kaya ta. Napagalak. Manggay to yung magpaturi. Ay, pabayain na yan ta. Siya man magkakaibang susupgan. Di siya magugustong kasi ang pigilisyonan. Tayo ko pala siyang itatagong-tagong parong. Kung ano yung pinusupay ko. Nagtatagas, para pala maglamag ng ako. Sabi mo, barkada mo yan. Yo, sabihan ko. Pag nagusto ko magpaturi, bumalik na lang din kita. Pupugutong ko na agad siya. Din siya na yung grabe. Tataragas o. Ako bilang ko papan ako, di patriyada ko si Durumanan ko, dahil duman kay, O sige na. madon ako. Pero pagsabihan mo sa Yo. barkada niyan na grabe inatake ako ng asma. Pero ika dapat siguraduhan mo na ikaturi naman. Tagaro pati may parong. Laban sa ngaw. Yo, paingo, madon ako. O sige na. Taong gusto paturi man, bumalik ka din sa Yo, kuya. turi na ko. Turi ka Yun na. na. O salamat. O ingat sa na dyan Salamat. naman. Iyo. Ay, grabe ka ng kulong. Ay ko. Ay ko. Linteng. Mapatuloy din. Ay na daw to si Pari. Sige labag sa kuya to. Buti na nataguan ko. Pero dahil na talaga ako mapatuloy ko man sa mga. Dahil ko arap ko para tuloy. Oh, kapay? Ganun ba kapay kaya? Ay, bahay. Ay, mayot na. Mayot na talaga. Dahil ako na ano ni Pari. Kung dahil niya mahiling niya ako. Dahil na talaga ako mapatuloy. Ano ko magka? Para anong hayop na kasi. Basta ako. Yeah.